What is up mga share? It's me again, Sherwin Lusada, and I'm back to another video again! So ngayong araw nga, Alay Lakad. So mahal na araw ngayon. Sila yung mga kasama ko ngayon. At kung tatanungin nyo, Pa-shoutout ako pre, pa-shoutout. Shoutout nga pala sa mga katropa ko dyan. Nandito kami! so ayun nga guys, kung tatanungin nyo, sa kanina pang mga tao naglalakad dito, grupo lang namin pinakamaingay. So ayun nga, mga isang oras na rin kami naglalakad. So kanina easy lang, tamang lakad lang kasi walang tao. Pero ngayon nakapasok na kami, medyo nakakalayo-layo na kami. Masasabi ko na mga level 1 na to, level 1 na. Kasi ang dami ng tao eh. So ayun nga guys, mahal na araw nga ngayon at tradisyon na ng Pilipino na mag-alay lakad, lalo na dito sa Maynila tuwing mahal na araw. So interviewin natin yung mga kasama natin kung bakit at anong dahilan kung ba't sila nag-alay lakad ngayon. Bakit o anong dahilan bakit ngayon nag-alay lakad? Masaya eh! Masaya. So iba-iba. Ikaw pre, anong dahilan kung bakit ka nag-alay lakad ngayon? Pitpita na ba na bayag? Sige palagto, baka di kayo na-inform na ngayon ay halimaw na yung batang uhugi na dati nyong in-ignore. Pamanata ko yung magkaroon ako ng seryosong relasyon na sana magkaroon na ako ng tunay at totoong magmamahal sa akin. So ayun, palata niya daw. Ikaw naman pre, bakit ka nag-alay lakad ngayon? Wala lang, masaya lang pre. Masaya lang daw siya pre. May tanong ako sa'yo. Background mo na, background. Bakit at anong dahilan kung bakit ka nag-alay lakad ngayon? Ganito kasi yun, para mabawasan natin ang mga kasalanan natin. Okay, kahit hindi tayo nagsisimba, at minsan na sa isang taon yan, pagbigyan na natin. Ayun lang ang masabi ko. So ayun nga guys, ayun na yung una namin stopover. So upo muna, pahinga, tapos lakad ulit, diretso lang. So time check tayo mga share, 9:02 na. So umalis kami dun sa amin 7:30. So ngayon mga ilang oras na rin kami naglalakad, pero wala pa, malayo pa lalakarin natin. So ikaw naman pre, tatanungin kita. Tatanungin kita pre, bakit at anong dahilan kung bakit ka ngayon nag-alay lakad? Alay lakad ako para sa Panginoon natin, sinakripisyo ko para sa ating kalayaan. Babawi tayo pare. Salamat sa Kapa G. Yeah! So ayun nga, ayun naman yung dahilan niya kung bakit siya nag-alay lakad. Nandito at anong ginagawa? Anong dahilan kung bakit ka nag-alay lakad? Simple lang. Mamamanata kasi namin taon-taon. Pasalamat na rin sa Diyos. Hingin tawad, gano'n. Tapos, peace. So ayun nga, panata na yun ng mga kabataang Pilipino. Bawal po tayong maninigarilyo at uminom ng alak habang naglalakad. Mayroon po tayong mga pulis. Dapat nakapagsalsada sa mga sasakyan po yan. Pare, harap po dito pare. Bakit po? Bakit pa?
Ate sa'yo ulam. Pero mas gusto ko yung hand. Yun naman ang kinagandahan dito, pre. Habang naglalakad kami, namimigay ng tubig, may namimigay ng biskwit para sa mga nag-aalay lakad. So, kahit naglalakad ka lang talaga, may mga sumusuporta naman. May mga fraternity, merong samahan na handang mag-donate, na kaya nilang i-donate. Oh boy. So, nakakuha tayo bottled water. What do you say, nigga? Medyo masakit sa pa pero kakayanin kasi para kay Lord. Yay, laban lang! Nakongolekta ng ng mga bottled water tapos ibebenta niya 5-5. Nakakadami nga. Oh shit. Magkano marami ka naman na binenta. Marami sa bag na. Atit. Pudong. Andito nga po pala kami, nag-aalay lakad at magtanong ka. Excuse po. Salamat. Pwede pong magtanong, bakit po ba kayo nag-aalay lakad? Vlog. Hindi vlog po, sasama po kayo sa vlog po. Bakit po? Pwede lang matanong. Kaya niya po ako pansinin. Hindi ko po alam kung bakit. Ano pa? Ayaw po niya tumapat sa camera. Natatakot daw po siya sa camera. Shoutout sa mga SA. Yeah. Nasaan na po tayo? Hindi pa po namin alam kung nasaan na po kami. Tapsi ni Vivian. Ayun na po kayo po. Tapsi ni Vivian. Ayun na po. Andito na po kami. Ayun po tayo. Ma. May camera ko naman po. Salamat. Uy, sali mo naman dyan. Wala, hindi ka nakasama nalagpasan ka na So ayun nga guys. So ayun guys, ang daming mga babae. Paglapit mo, lalaki din pala. Ang daming mga babae daw, paglapit mo lalaki pala. Time check mga shell, mga 10:20 na. So ngayon, ibang level na to. Sobrang dami ng tao. Kailangan na maghawak-hawak. Kung magkakasama kayo, at maaari, kailangan magtali-tali na kayo. Lalo na pag may kasamang bata. So dalawang stasyon na yung nadaanan natin, share station 1, station 2. So tara, tuloy lang sa lakad. Laban. Hi! Kumusta everyone? I'm Jack Brizzy! Ay, shout out sa Team Rap May tanong ako sa'yo ate, bakit ka nag-aalay lakad ngayon? Well, ganito kasi yung pagsasakripisyo na Jesus para sa atin. Okay. Yun tayo! Nagsakripisyo daw siya. Sakripisyo po! Oh. Nagsakripisyo! Sakripisyo! Sakripisyo! Lang, shoutout sa girlfriend ko. Alright. So time check tayo mga share, 11:55. Yes. Nasa ikasyam na stasyon na kami. Pagod na talaga. Pero kinakaya pa rin. Laban lang, men. Laban lang. Tosilog po sa akin. Tosilog. Dalawang tosilog na lang. Kaya. Kaya manguras ka po niya.
Oras ka kasi. Nalagpasan na natin yung yung ika-12 stasyon. So ito na, sobrang pagod na talaga. Pero sulit na, ito na kasi natatanaw na namin simbahan. Tama po. So sobrang dami mga share. Yung nakikita nyo nasa dulo, yun na yung simbahan, yun na yung pinakadulo. So grabe, sobrang daming tao talaga. So ayun nga guys, pagkalipas ng napakaraming stasyon, eto na, dito na kami sa simbahan. So sulit yung lakad mga guys. Hello guys! Shout out man. Yo, what's up? Kaya pa pre? Sa wakas! Sa wakas! Yeah, makakarating na rin kami! Pagkalipas ng napakahabang oras, lalakad kami pa uwi. Mas pinili pa namin na umuwi na lang kaysa mag-stay doon kasi sobrang dami na ring tao. So ngayon nga, na walking trip na lang din kami pa uwi. So sabay-sabay na lang kami. So yan. So hanggang dito na lang yung video natin guys. Maraming salamat sa pagsama. Maraming salamat sa Alay Lakad din. Kaya nanonood lang kayo. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, subscribe na, share mo sada para sa more updates and videos. And hanggang dito na lang yung video natin guys. That's it.
Peace!